Staysafe.ph tutorial. What are the different ways on how to register and generate QR code in staysafe.ph? And kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, click mo na ang subscribe button at notification bell para maging updated ka. So from our past two videos, nag-publish kami ng video on how to register to staysafe.ph. Pwede kang mag-register gamit yung mobile app mo and pinakita namin yung step-by-step tutorial guide na yan dito. So you may click the link sa taas on how to register sa staysafe.ph gamit yung website or yung web browser sa phone mo. Hindi mo na kailangan mag-download ng mobile app. And also, kung gusto mo naman mag-download ng mobile app na staysafe.ph sa cellphone mo, pwede rin naman, lalo kung may data ka naman sa cellphone mo. So, pinakita rin namin yung step-by-step tutorial guide on how to register sa staysafe.ph gamit yung StaySafe na mobile app. And also, balik lang ako dito sa website. Kahit hindi cellphone yung gamit mo, let's say computer or yung laptop mo yung gamit mo, or pwedeng maki-online ka sa ibang tao, mag-register ka doon, pwede rin naman. Basta ma-generate mo yung QR code mo para sa sarili mo, pwede mong ipaprint yon, pwede mong picturean yon para pag may mga establishment na magre-require ng QR code mo, meron ka na agad na copy nun. Hindi kailangang online ka para mag-generate palagi or para i-access yung QR code palagi dun sa account mo sa staysafe.ph. Ngayon, may pangatlong paraan para makapag-register and makapag-generate ng QR code sa staysafe.ph. May mga establishment or possible i-check nyo sa local government ninyo, sa barangay ninyo, kung pwede kayong maki-register sa staysafe.ph. And then, pag nag-register na kayo doon sa staysafe.ph na account, tandaan nyo na lang yung code name na i-enter ninyo and also yung PIN code. Dapat hindi nyo yun ibibigay sa ibang tao. Kayo lang yung nakakaalam nun during registration. And once na makapag-sign up na kayo, mabilis lang din naman siyang gawin, which is pinakita namin sa video na to. Pwedeng sa website siya gawin. And once nga makapag-register na kayo, i-generate nyo na yung QR code, which is pinakita rin namin sa video na to kung paano mag-generate ng QR code either sa website or sa mobile phone mo. Pareho lang naman yung process niya. So, andito yung part na mag-create ka ng sarili mong QR ID, and then pag nagawa mo na to, pwede mo na siyang i-print and dalhin mo na lang siya anytime. Like, pwede mong i-print, itago mo sa wallet mo, or pwede mong i-save sa cellphone mo, picturean mo na lang, and yun yung ipapascan mo whenever i-require ka na ipakita or ipascan yung sarili mong or yung personal QR ID mo. And kung saang establishment ka man nag-sign up or nag-create ng account sa staysafe.ph, i-double check mo na rin kung pwedeng magpa-print ng QR code sa kanila. Kadalasan kung meron silang event kung saan or meron talaga silang naka-allot na mga devices para mag-register ka or mag-sign up, most likely pwede ka rin magpa-print ng sarili mong QR code doon. And kung sakaling may mga additional pang way para makapag-register sa staysafe.ph, mag-create na lang kami ng separate video about it, or maybe i-update na lang namin yung description and yung comment section sa baba. And sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button para mas ma-inspire pa kami gumawa ng mga online tutorial videos katulad nito. And ito, ibang mga videos na napag-usapan natin kanina, yung pag-register sa staysafe.ph and also pag-generate ng QR code. And this is Media Tech Library. See you sa next video. Bye-bye!